friends! Welcome back again to Digital Era. At para sa araw na ito ay tuturuan ko kayo ng mga basic Ilocano words na karaniwan nating naririnig sa araw-araw. Pero bago ang lahat guys, huwag po sana natin kalimutang suportahan ang aking channel sa pamamagitan ng pag-subscribe and also hit the notification bell para updated po kayo sa aking mga latest video. At sana po itong video na ito ay makatulong para sa mga nagnanais na matuto ng salitang Ilocano. Okay, una po ay bata. Ti Ilocano na ti bata ket ubing. Ubing. Pag-asawa naman, asawa, asawang babae, Ilocano na ket bakot. Bakot. At pag-asawa ng mga lalaki, asawa, lalaki, Ilocano na ket lakay. Lakay. Kapag ina naman, ina or nanay, Ilocano na ket inang. Inang. At kapag ama or tatay, ti Ilocano na ngay ket tatang. Tatang. Pag lola naman, lola, ti Ilocano na ket apong bakot. Apong bakot. At pag lolo, lolo, apong lakay. Apong lakay. Okay? Pag ate naman guys, ate, ti Ilocano ti ate ket manang. Manang. Kuya. Pag kuya ay manong. Manong. Pag nakababatang kapatid naman, nakababatang kapatid, ito ay tinatawag na ading. Ading. Okay? Pag tita, tita, ti Ilocano dadati ket auntie. Auntie. At kapag naman tito, tito, ti Ilocano na ket uncle. Uncle. At pag kapatid, kapatid, Ilocano na ket kabsat. Kabsat. Kapag naman karuba, karuba, sa Tagalog ito ay kapitbahay. Kapitbahay. At kapag gayem, gayem, sa Tagalog ito ay kaibigan. Kaibigan. At pag meron naman kayong kaaway, kaaway, ti Ilocano na dati ket kaapa. Kaapa. Okay, next po ay yung iba't ibang parte ng ating katawan. Una po ay daliri. Daliri, ti Ilocano na ket ramay. Ramay. In English, it is finger. Finger. Next po ay kamay. Kamay, ti Ilocano na ket ima. Ima. Tuhod. Tuhod, ti Ilocano na ket tumeng. Tumeng. At kapag naman binti, binti, ti Ilocano na ket gurong. Gurong. At kapag naman paa, paa, ti Ilocano na ket saka. Saka. Kapag kuko, kuko, ti Ilocano na ngay ket pareho met lang guys, kuko. Kuko met lang iti Ilocano. Then dila. Dila, Ilocano na ket pareho, dila met lang. No ngipin, ngipin, sa Ilocano ay ngipon. Ngipon. No bibig, bibig, Ilocano na ket ngiwat. Ngiwat. No ilong, ilong, sa Ilocano ay agong. Agong. Kapag naman mata,
Mata, sa Ilocano ay mata pa rin. Mata. Kapag tenga, tenga, sa Ilocano ay lapayag. Lapayag. At kapag naman ulo, ulo sa Ilocano din ay ulo. Kapag buhok, buhok sa Ilocano ay buok. Buok. At kapag balahibo, balahibo sa Ilocano ay dot-dot. Dot-dot. Kapag naman pakpak, pakpak, ti Ilocano ti pakpak ket payak. Payak. Pag sungay, sungay. Sa Ilocano ito ay sara. Sara. Tinik ng bulaklak or kahoy. Tinik ng bulaklak o kahoy, sa Ilocano ay siit. Siit. Kapag tinik ng isda ay siit pa rin. Siit. Pag buto ng gulay o prutas, buto ng gulay o prutas, ito ay bukol. Bukol. At kapag buto naman, halimbawa buto ng karne ng baka ay tulang. Tulang. Tulang ti karne ti baka. Tulang ti karne ti baka. Kapag dugo, dugo, sa Ilocano ay dara. Dara, in English, blood. Pagbalat ng prutas, ito ay ukis. Ukis. Pagbalat naman, halimbawa yung balat natin, yung skin, ti Ilocano na kudil. Kudil. Kapag lubid naman, lubid or tali, sa Ilocano ito ay galot. Galot. At kapag naman damo, sa Ilocano ay ruot. Ruot. Bulaklak. Bulaklak, sa Ilocano ay sabong. Sabong. Pagbalat ng kahoy, balat ng kahoy, sa Ilocano ito ay ukis-tikayo. Ukis-tikayo. At kapag naman ugat, halimbawa, ugat ng puno, ti Ilocano ti ugat ket ramot. Ramot. Ramot tikayo. Ramot tikayo. Kapag naman dahon, ti Ilocano na ket bulong. Bulong. Kagubatan. Kagubatan, sa Ilocano ay bakir. Bakir. Kapag bulate guys, sa Ilocano ito ay iggus. Iggus. At kapag ahas, ti Ilocano na datoy ket uleg. Uleg. Okay mga kaibigan, hanggang dito na lang ang aking video at sana abangan niyo po ako sa aking mga next vlog. At salamat po sa panonood, sana meron po kayong natutunan sa video na ito. Hanggang sa muli, maraming salamat po sa panonood. Thank you so much. Agyamana.